Dahil nga maraming nagre-request sa atin kung paano ba magluto ng puchero. Pero itong niluto natin ay simple at budget me lang. Kaya tara samahan nyo ako kung paano ba ito niluto. Narito nga pala yung mga ilang gulay na nabili ko sa palengke kanina. Ito ay ilang pirasong bichuelas lang. At ito naman ay saging na saba na nabili ko lang sa nagkakariton sa murang halaga. Kailangan nga lang ay pipili tayo ng mga pwede pa. Isang pirasong patatas lang din ang ating binili at yung carrot na nakikita nyo ay nasa rep lang namin yan, tira ko nung nakaraang nagluto. Ito naman isang pirasong repolyo na ito ay nagkakahalaga lang ng 30 pesos. Minsan kasi gusto natin kumain ng masarap pero kapos ang ating budget. Ito naman ay tatlong pirasong kamatis at naghiwa na rin ako ng sibuyas at bawang. tapos na tayo maghiwa kaya magpapainin na tayo ng kawali at lalagyan na natin ng mantika. Dito naman ay pipirito natin ang ating saging na saba na hiniwa natin kanina. Sa pagpipirito naman ng saging na saba, yung bang mamula lang ng konti ay pwede na dahil nga mamaya ay luluto pa rin natin ito. Gusto lang naman natin dito ay mamula mula ng konti yung kanyang panglabas na anyo. Kapag ganyan na nga ang itsura niya ay nangangahulugan na pwede na nga itong hanguin at itabi muna natin. Ang susunod naman natin isasalang ay yung patatas at saka yung karot. Katulad din ng saging na saba na inuna natin isalang. Papupulahin lang natin ng konti yung labas nito at yung parang half lang ba. Ngayon naman inilagay ko na nga yung bichuelas na aking hinimay kanina. Mabilis lang din kasi maluto yung bichuelas kaya nga sa huli na natin inilagay. At pagka naluto na nga yan, itatabi muna natin. At yung ding pan na yan, dyan na rin tayo magigisa. Nilagay na nga natin yung sibuyas. Hihintayin lang natin yung bumango-bango at saka naman ilalagay na rin natin yung ating pinipit na bawang. Mga ilang segundong pagigisa ay pwede na nga natin ilagay yung ating hiniwang kamatis kanina. Iyan ay tatlong pirasong kamatis lang. Ngayon nga ay December 16 na at ilang araw na lang ay Pasko na. Meron na ba kayong mga listahan kung ano ang inyong iluluto? Pakicomment naman dyan sa baba. Basta lagi nating isa alang alang na isang araw lang ang Pasko at sana ay napaghandaan natin ito. Ito naman ay kalahating kilong kasim lang. Nabili ko ito sa meat shop pero frozen lang itong binili ko para medyo mas mura ang presyo. Bali isa sang lang natin itong maigi dito sa ating sibuyas kamatis at bawang para nga mas masarap yung lasa niya at kumapit. Susunod naman natin ilalagay ay tomato sauce. Siguro mga kalahating cup ng tomato sauce ay okay na. Kailangan pakapitin natin yung tomato sauce doon sa ating karne. At pagkatapos niya, naititimplahan naman natin ito ng mga dalawang kutsarang patis. Sa kalalagyan na rin natin ng pamintang durog. At kapag natimplahan na nga natin, pwede na natin sabawan yan. Sasabawan natin yan ayon sa ating kagustuhan. Pwedeng ilubog, pwede rin namang hindi. Ang mahalaga dyan, lumambot yung ating karne. So tatakpan muna natin para nga lumambot siya. After ng mga 30 minutes, eto na. Nilagyan ko lang yan ng konting sabaw pa para nga medyo mas maraming sabaw. Tapos nga nalagyan natin ng pork and beans. Itong maliit na pork and beans na ito ay 25 lamang ang aking bili. At bilang dagdag lasa pa, maglalagay pa tayo ng konting pampalasa. Alam nyo na ako ano yung nilalagay ko na yan, nababasa nyo naman. Bali isang sachet lang yan at tigli 5 piso. Dahil nga natimplahan na natin na ilagay na natin yung mga pinirito nating gulay kanina. Ito nga ay half cook lang natin pinirito kanina at ngayon naman ay pakukuluan natin dito sa sabaw. Isasama ko na nga pala yung tatlong pirasong siring panigang na nakita ko sa aming rep bago pa nga masira ito ay ginamit ko na lang dito. Mga ilang minuto pa nating pakukuloyin ito para nga talagang maluto na yung ating mga saging na karo karot at saka yung ating patatas. At kung sa tingin mo nga ay malambot na lahat, pwede na nating ilagay yung repolyo. Ito namang repolyo ay napakadali lang maluto. Takpan mo lang ng konti o masingawan lang ng konti yan ay lalambot na agad. Katulad nga ng nakikita ninyo, medyo nag-reduce na rin yung sabaw ng ating puchero. Ito nga ay saktong-sakto -sakto lang ayon sa aking kagustuhan. At ito nga ay napakasimple lang na niluto at hindi na masyadong maraming regado. Kung tutuusin talaga, ang pagluluto ng puchero ay napakaraming klase. Yung iba nga naglalagay pa talaga dito ng chorizo de Bilbao para nga mas masarap. Ngayon naman ay titikman na natin kung pwede na nga ba ang ating niluto. Dahil na pambahay lamang ito at konting budget lang ang ating nakayanan, pwede na nga ito. So ayan at meron na tayong puchero. Sana ay nagustuhan ninyo itong ating niluto ngayon. At sana, happy kayo sa darating na Pasko. Pwede na ito kung pagtsasagaan. Hindi naman tayong maselang mga Pilipino. Ang mahalaga ay may laman ang ating hapagkainan. ganoon din naman ang ating buong pamilya. Kaya nga ang nakasulat sa aking t-shirt, Family is life, greatest blessing.